Hello! Mayroong mga batang nagkukumbulsyon kapag sila ay mayroong lagnat o yung tinatawag na febrile seizures. Maaari ba nating mapigilan ang pag-ulit ng kumbulsyon sa susunod na pagkakataon na siya ay magkalagnat ulit? Sinong mga bata ang mas malamang na makaranas ng paulit-ulit na kumbulsyon kapag siya ay may lagnat? Mayroon bang masamang epekto ang febrile seizure sa bata? Yan ang tatalakayin natin sa video na ito. Ang video na ito ay para sa dagdag kaalaman lamang. Hindi ito naglalayong pumalit sa pagkonsulta, pag-examine, pag-diagnose at paggamot ng isang doktor. Magkonsulta sa inyong doktor tungkol sa kalagayan ng inyong anak. Hello! Welcome to Doctorapedia. Ang tatalakayin natin ngayon ay kung sino sa mga batang may lagnat na nagkumbulsyon ang malamang na muling magkakakumbulsyon sa susunod na pagkakataon na siya ay magkalagnat at ang mga epekto ng febrile seizures sa bata. Ang video na ito ay part 5 sa ating febrile seizure video series. Kung hindi nyo pa napapanood ang mga naunang video, inaanyayahan ko kayo na panoorin ang mga ito. Tinalakay sa part 1 kung ano ang febrile seizures at kung sino ang mga batang nakakaranas nito. Ang part 2 ay tumalakay sa mga klase ng febrile seizures at kung kailan dapat dalhin sa ospital ang batang may lagnat na nagkumbulsyon. Ang part 3 ay tungkol sa mga laboratory test na maaaring gawin para maimbestigahan ang dahilan ng kumbulsyon ng isang batang may lagnat. At ang part 4 ay tungkol sa mga dapat gawin bilang first aid para sa mga batang may lagnat na nagkukumbulsyon. Ngayon naman ay tatalakayin natin ang mga katangian ng mga batang malamang ay makakaranas ng muling pagkukumbulsyon kapag sila ay muling nagkaroon ng lagnat at ang mga posibleng epekto ng febrile seizures sa bata. Mga 30% o 3 sa 10 batang nagkaroon ng febrile seizures o nakaranas ng kumbulsyon ng dahil sa lagnat ay magkakaroon ulit ng kumbulsyon kapag sila ay nagkalagnat. Ang mga katangian ng mga batang may highest risk o may pinakamataas na posibilidad na muling magkakumbulsyon kapag may lagnat ay ang mga sumusunod. Una, mas batang edad. Ang mga batang nakaranas ng kanilang unang febrile seizure sa edad na mas bata sa 18 months ay may mataas na posibilidad na magkaroon ulit ng febrile seizure. At kapag ang edad ay mas bata sa 12 months noong sila ay nagkaroon ng febrile seizure, mayroong 50% na posibilidad na siya ay magkakaroon ulit ng febrile seizure. Pangalawa, may family history ng febrile seizures. Ang mga batang mayroong mga kapamilya na nakaranas din ng febrile seizures ay malamang na magkaroon ulit ng febrile seizures. Pangatlo, mababang temperatura ng lagnat sa unang kumbulsyon. Mas malamang na umulit ang febrile seizures ng mga batang ang unang febrile seizure ay nangyari habang ang kanilang lagnat ay hindi naman kataasan. Pang-apat, mas maigsing panahon sa pagitan ng pagkakaroon ng lagnat at kumbulsyon. Ibig sabihin, kumpara sa mga batang matagal nang may lagnat bago nagkumbulsyon, ang mga batang nagkakumbulsyon agad nung sila ay magkaroon ng lagnat ay mas malamang na makaranas ulit ng pagkukumbulsyon sa susunod na pagkakataon na siya ay magkaroon ng lagnat. Pwede bang mapigilan ang pag-ulit ng febrile seizures? Dalawang klase ng gamot ang karaniwang ibinibigay para maiwasan ang paulit-ulit na pagkukumbulsyon ng isang bata o sanggol na mayroong lagnat. Una, gamot sa lagnat. Matapos makaranas ng febrile seizure, ang pagbibigay ng paracetamol bilang gamot para sa lagnat sa loob ng 24 oras ay maaaring magpababa ng posibilidad na maulit ang febrile seizure hanggang sa gumaling sa kanyang sakit ang bata.
Kailangan lang na maging maingat na hindi ma-overdose ang bata sa paracetamol. Ang tamang dose ng paracetamol ay aking tinalakay sa isang video. Kung hindi nyo pa ito napapanood, inaanyayahan ko kayong ito ay panoorin dahil tinalakay ko doon kung paano computein ang tamang dami ng paracetamol na gamot para sa lahat ng bata, depende kung drops o syrup ang meron sa bahay. Bukod sa shortcut one-step formula, mayroon din akong isinamang table na maaari ninyong magamit. Sa paglipas ng panahon, kapag ang bata ay nagkasakit ulit at nagkaroon ulit ng lagnat, maaaring bigyan ng gamot sa lagnat ang bata para siya ay maging komportable. Kaya lang, ayon sa mga eksperto, walang ebidensya na makakapigil sa muling pagkakaroon ng kumbulsyon ng bata ang pagbibigay ng gamot sa lagnat kapag may bagong sakit ang bata. Pangalawa, gamot sa kumbulsyon. Ayon din sa mga eksperto, hindi mairerekomenda na ang bata ay bigyan ng pangmatagalang gamot kontra sa kumbulsyon bilang paraan para maiwasan ang pag-ulit ng febrile seizures. Ito ay dahil ang pangmatagalang gamot na kontra sa kumbulsyon ay mas malala ang maaaring side effects at pwedeng magbigay ng mas maraming hindi magandang epekto kaysa sa benepisyong maibibigay para sa febrile seizures. Pero para sa mga batang may history na talagang paulit-ulit ang kumbulsyon sa tuwing nagkakalagnat, maaaring magdesisyon ng doktor na bigyan ang bata ng gamot kontra sa kumbulsyon tulad halimbawa ng diazepam sa loob ng maigsing panahon, mga ilang araw lang habang ang bata ay mayroong lagnat. At ito ay maaaring makapagpababa sa posibilidad na ang bata ay makaranas ng kumbulsyon dahil sa lagnat. Ang nasa pinakamagandang posisyon para magdesisyon sa kung ano ang mas mabuting gawin ay ang doktor ng bata. Ngayon, ang ating tatalakayin ay ang mga posibleng epekto ng febrile seizures sa bata. Kabilang sa mga pwedeng epekto ay ang mga sumusunod. Habang ang bata ay nagkukumbulsyon, may maliit na posibilidad na mabalian ang bata dahil sa pagkahulog o pagkatumba. Pwede ring mabulunan sa pagkain o naipunglaway sa bibig ang bata habang nagkukumbulsyon na maaaring maging dahilan na siya ay hindi makahinga ng maayos. Ang paggamit sa tamang first aid para sa kumbulsyon ay makakatulong para ang mga ito ay maiwasan. At ang mga tamang gawain bilang first aid sa mga batang may lagnat na nagkukumbulsyon ay tinalakay natin sa part 4 ng ating febrile seizure video series. Kung hindi nyo pa ito napapanood, magandang ito ay inyong panoorin. Ang karamihan sa febrile seizures ay maigsi lang at hindi nagbubunga ng pangmatagalang pinsala. Bagamat nakakatakot masaksihan ng febrile seizures ng isang bata, ang maigsing pagkukumbulsyon ay hindi nagiging dahilan ng pangmatagalang problema sa kalusugan. Walang ebidensya na ang maigsing febrile seizure ay magiging dahilan ng brain damage o pinsala sa utak ng bata. At mayroong mga pag-aaral na nagpakita na ang mga batang mayroong febrile seizures ay mayroong normal na kakayahan sa pag-aaral sa eskwela. Tungkol naman sa posibilidad ng pagkakaroon ng epilepsy. Ang epilepsy ay isang kondisyon kung saan ang bata ay maaaring makaranas ng paulit-ulit na kumbulsyon kahit walang lagnat. Ang posibilidad na magkaroon ng epilepsy ang mga batang karanas ng maigsing generalized febrile seizure ay mas mataas lang ng konti kumpara sa mga batang hindi nakaranas ng febrile seizures. Pero medyo mas mataas ang posibilidad na magkaroon ng epilepsy kumpara sa mga batang hindi nakaranas ng febrile seizures, mga 10% na posibilidad. Kapag ang bata ay mayroong febrile seizures na tumatagal ng mas matagal sa 10 minuto, focal seizures o yung kumbulsyon na nakikita sa isang parte lang ng katawan, o kaya ang kumbulsyon ay umulit sa loob ng 24 oras.
Para sa maliit na grupo ng mga bata na nakaranas ng febrile status epilepticus o febrile seizures na tumagal ng 30 minuto o mas mahigit pa, ang posibilidad na sila ay magkaroon ng epilepsy ay mas mataas pa, umaabot ng 30 to 40%. Pero ang epilepsy ay hindi agad sumusulpot at maaaring taon bago magkaroon ng epilepsy ang bata. At yan ang mga posibleng epekto ng febrile seizures sa bata. Kung meron kayong natutunan sa video na ito, please like and share this video. Inaanyayahan ko rin kayong panoorin ang mga nauna ko ng video bukod sa mga video tungkol sa febrile seizures, kabilang ang pneumonia video series, primary complex video series, kailan dapat dalhin sa ospital ang batang may lagnat, at paano mag-compute ng dami ng paracetamol na gamot para sa lahat ng bata, drops man o syrup ang meron sa bahay. Meron akong isinama na shortcut na one-step formula na maaari ninyong magamit. At please subscribe sa channel na ito for more videos tungkol sa iba pang mga pediatric medical information at health tips na makakatulong sa ating pangangalaga ng mga bata. Kung kayo ay mayroong gustong imungkahing paksa para sa mga susunod nating video, pwede nyo rin itong isulat sa comment section sa baba. Thank you for watching and see you sa next video.